Importante ito guys eh. Importante. So what are you checking? Just your differential oil. Differential oil? Okay. So oil filters. Okay, so ganyan pala yung pagtanggal. Oh, ang dumi guys. Kita nyo yung ano, yung pinalitan, no? Grabe, oh. Ang itim. So this is your hub oil? Hub oil? Check hub oil. Threads were a little, Oh, the thread is yeah, dirty? a Okay. little dirty. So a little bit of this stuff and a wire brush and This is after. This is the new one? The new one, nice and clean. Alright guys, morning, good morning. Yan. Buha ako ng kape ko na. Ready to rock and roll na tayo. At bumili na rin ako ng Lotto Max. Wow! At saka 649 Lotto Max. Malay mo, swertin tayo. Manalo lang tayo ng pambayad ng bills. Hindi natin kailangan yung malaki-laki kasi kapag ka malaki panalunan mo, hindi mo na alam kung paano mo gastusin yan. Bahala na si Papa God kung anong ibigay sa atin. Basta sinerte, thank you. Today guys is March 15. Ngayon yung 5 years ni Cordapia. Kaya naman na bumili ako nito. Malay mo nga, birthday ni Cordapia eh. Malay mo nga dahil sa birthday niya ay manalo tayo ng magandang loto. Di salamat. At anyway guys, binigyan na nila ako ng load direction. Pupunta daw tayo ng Red Cliff. Magpipick up tayo doon. Tapos delivery bukas sa Regina 7 AM. Ayan. Okay, malaman na lang after doon. Ngayon magmumove na ako. Daan muna ako magpakrudo, magpa-full tank na ako. Guys, tara. Krudo muna tayo. Ayan guys, daan muna tayo sa Crudo. Pag-crudo muna tayo bago tayo pumunta ng Red Cliff, Alberta para sa pick up natin. Turn left on Funwell Trail Southeast. Alright guys, yan. Pag-crudo muna tayo. Mag-full tank tayo. Conduct na rin tayo ng inspection dito. Although kagabi nag-post trip naman ako. Inaabot tayo ng gabing-gabi kagabi. Nag-deliver. Nung oras na ako natapos, mga bandang alas 2. Busy sila. First time lang naman nila nag-busy. Ayan, ilaw lahat. Pati itong ilaw ng Ayan. Marumi ang truck natin, pero papahugas na ako niyan. Hugasan na natin ang truck natin. Inspection. Lights at saka gulong. Importante dyan bago tayo pumunta doon sa pipikapan natin. Alright, so ito ayos, walang problema yan. Properly inflated.
Okay. Tignan natin kung kailangan natin magpahugas nga muna. Konting dumi lang. Ayan. Tatanggalin ko lang ito. Luting ko lang itong mga papel na to, tapos tapon natin sa basura. Hindi naman ano yung load natin, hindi naman maselan. Okay. Tapon natin sa basura lang. Okay na to. Okay, lights sa taas at sa baba. Yun guys, pwede na yung ano na yan. Pwede na yung trailer natin, malinis. Oh, yun. Pwede sa kordape sa ganito. Pwede yung kordape natin sa ganito pag nabayaran natin. Ano? Parehas sila. Okay. Marami pa. Mahaba pa. Alright guys. Boss. Ano kung magkano? Ito yung 1,333 702 liters lang nakalga natin. Magkano ang ano? 1.89.9. Grabe. Kamahal naman ng diesel ngayon. Wow! Lahat guys umaaral. So, lagyan din natin itong DF natin. Hindi pa puno yan ha. Hindi ko pupunuin. Gawa nga nang baka bumalik pa ako dito sa Alberta. Pagbalik natin dito yung pultang pupupunta pa tayo ng Vancouver. Adjustra. Lahat umaaral guys sa mahal ng diesel. Kalakal boys si Tatang. Meron ako dun eh. Teka nga, bigay ko sa kanya yung mga basyo ng ano ko, bote ko. Ayun, basyo ng bote ko, dalawa. Sir! There you go! Yan lang tayo. There you go. No worries. Thanks, boss. I have coins here. Okay, here you go. I have coins here. Oh here. Oh, no. You No. keep the coins. Just the bottles. We're good. No, that's You're good? Yeah. Okay. Thank you very Okay. much. Alright. Yes yan. Ayaw na. Hindi ko ito nagagawa. So paano? Let's go. Hey, somebody! I'll be there in 15 minutes. Okay, sounds good. Perfect, thanks. Okay. Bye. Alright guys, ayan. Tinawagan ko yung loop and grace. Magpapagrasa at magpapachange oil muna ako sandali kay Cordapia. Pa-change oil muna tayo sandali kay Cordapia kasi due na yung kanyang change oil. Ang huli kong change oil dito sa mga nakasunod is noong December. I mean noong January. Noong January huli kong change oil, gawa nga ng nagpaayos tayo ng truck. Pinasama ko na yung loop grease niya. Kasama ko na yung loop at grease. Okay, so Keep right to Barlow Trail Southeast. shortcuting ko na lang ito. Ayun, dahil muna tayo dun kasi alam ko yung pipick upan ko mga hapon pa yan, mga bandang In alas 1.5 ano ba yan? miles, Mga bandang turn alas left on Glenmore Trail 5 pa yan. Southeast. Huwag sana papisado ko na.
natin sa may Barlow Trail. Hindi naaabutin ng mga 30 minutes yan. Bago tayo tuluyan doon sa sa pick-up. Mula dito hanggang sa pick-upan natin Red Plate, mga 2 kalahating oras. Alright guys, nandito na tayo. I-top down lang natin ang truck natin para mag-greasingan properly. Okay. And number 5, Royal Lube and Grease. Yan. Okay. Tara. Para mabilis. Di naman matagal to saglitan lang ito. Pagka due date na kasi ang mayroon kasi akong listahan dyan guys. Nililista ko yung service ni Cordapia, change oil niya. Marumi si Cordapia. Sa tot na lang ako magpapahugas guys. Kasi matagal na masyado kapag magpahugas pa ako ng truck ngayon. At saka tagtunaw na, matutunaw pa. Ang importante yung pagrasa natin. Yun ang number 1 dyan. May naka-line up pa. Hopefully matatapos na siya. Alright guys, pasukin muna natin. Papa-change oil. Good morning. Good. Yeah. Yeah. There's no worries. 2 minutes, we'll get you right into it. Sure. Good. How's it going? Got the camera? Is that okay? Everything okay? Okay. All good, no worries. I got the full service today. Yeah, buddy. So I'm just gonna prepare my truck now since it's already there. Then We'll bring you in right away. This is all done, yeah? okay, for sure. Thanks. Nah guys, tara, tapos na siya. There we go. Naisingit tayo. Ayan guys, lalabas na siya. Sunod tayo naman. Kumbaga sa kilala na rin ako dito guys sa na to, sa paanuhan na to, pagrisingan, kilala na tayo rito. Yun. At mababait sila dito. Alright.
Ilan sila gagawa? 2, 3, 4. Mabilis lang. Okay. Okay. Alright. Full service. Full service with fuel filters. Yes, and 1030, right? Semi-static? yes, same, you know, the previous. last time. All right, the last time. Okay. Yeah. Same as the last time. So, okay guys, ang total kilometer ng ating ano ngayon is today is 3/16, birthday ni Cordapia, full service, chains, oil, lube, grease, filter, change filters, yan, key, odometer, 1 million nawala, 1,706,79.8 yan. Alright guys, yan, full service tayo ngayon. Yan, nililista ko lahat eh. Alright. Agad oh. Importante ito guys eh, importante. So what are you checking? Just your differential oil. Differential oil? Okay. Thanks man. Still good? Yeah, still good. Still good, yeah. I had that change about 6 months ago. Yeah, that's regular. Recommend every 500,000 kilometers. Oh, okay, 500,000 kilometer. 4 or 5 years. It's still good, right? It's still good. Thanks. Ayun na guys, ayun na. Tinitira na nila. Puno-punuin nila. Change oil, change filter, change fuel, lahat. What is that for? It's the oil filters. That's the filters? Yeah, for Okay. the oil. Okay, that's good. It's a new one. Hi guys, this is the place that we always go for a lube and grease for your truck. They're quick too. How many people working? 5? 5 today, yeah. Yeah, 5 today. It won't take long, right? Oh, nice and quick. Nice and quick, yeah. You don't want if I roaming around, right? No, you're No, okay. I'm good, thank you. Masipag pa sila rito guys. Sinilong-silong at pinuno-puno nila. Wala rin naman akong masasabi sa performance ng gawa nila. Kahit marami sila dito, talagang lahat sila gumagalaw. Oh. Walang nakatambay. Okay, so ganyan pala yung pagtanggal. Oh, ang dumi guys. Kita nyo yung ano, yung pinalitan, no? Grabe, oh. Ang itim. Ang itim yung pinalitan, papalitan ng maputi, malinis. Ayan. Galing naman nila gumawa rito. Wala rin akong masasabi. Are you doing a fuel filter over there? It's not. Okay. Mabilisan lang sila.
Sinilong lang, baka nakakatakot kayo magtrabaho niyan, hindi kayo nakakatakot magtrabaho niyan guys, baka mamaya may bumagsak sa ilalim eh. Oh, so that's the So this is your hub oil? hub oil? Hub oil. Oh, okay, I'm so just outer checking- wheel hub oil, okay. Exactly, yeah. I'm just checking the level and you seem to be low. Are you gonna replace it? Okay. Yeah, I'm just gonna top it up with some oil. Chinik lahat guys. Are you checking all of them? Yeah, I checked both sides. Thanks man. Of course. There you go. Awesome. Good, good. You're good? We're good. It's nice and clean, huh? I just sold me also oil. Sorry? Oil. Can you sold me oil? I want just 1 gallon. Oh, yeah, we can do that. I have a gallon in there. You just Yeah, prepare and then set spill it it. on the counter over there and we'll fill it up for you. Oh, thanks. Otherwise, I'm gonna forget. 5 minutes or 5 miles. Okay, that's how it is. Okay. Yeah, the threads were a little, Oh, the thread is yeah, dirty. a Okay. little dirty. So, a little bit of this stuff and a wire brush, and we'll clean them up. So that's how it's done, eh? Yeah, and then it's not hard to take off next time. Okay. Yeah. That's what I like here. You guys doing a great job. Yes, sir. No sense in doing a bad job because you won't come back. You know, we did a good job. Yeah. Pinuno nila guys. Okay, so that's how. This is after. This is the new one. The new one, nice and clean. Okay. So I wanna watch how you put it. Okay. Absolutely. Ganun lang. Oh, guys, ganun lang. Simple. Malinis na naman ang fuel filter natin. Oh, so that's the pang-tighten nila. Awesome. Pinupo na. And then it's gonna refill. Okay. Yeah, fill it up a little bit. Alright. Right there. That one. Awesome. New. Shiny ka na naman, Cordape. Ready to rock and roll again. For how many kilometer, how many miles? Tapos, kailangan natin ito guys. Bibili tayo ng langis. Ito, palagyan ko isang ganito. Everybody, okay? I wanna buy Wanna fill it up? yeah, fill it up and yeah. At least so that if I check my
My oil, I have to... Let's open up. Yeah. Alright. Galing. All set? All set? Nice guys. Kompleto. Ayun, hindi ko pinatay itong ano natin. Saglit lang ito. Wala pang 10 minutes. Thank you, sir. Nice job. Good. Yes, sir. Thank you very much. Yes, thank you. Alright. Mayroon tayong extra pang refill kung kailangan natin. Tapos bill na lang kung magkano ang babayaran ko. Okay. So, okay, so bayaran time naman ngayon. Ganda rin dito kasi kapag naka-earn ka ng points, libre. Yung nakaraan, libre yung... Alright. Fire up? Okay. Start? Okay. Start natin para mag-circulate yung kanyang langis. Straighten up the wheel? Okay. Yan na yun guys. Huwag na natin ano yun yung ano. Side out? Okay. Shut down? Okay. Odometer 1,07,679. Okay, so guys, so bali lahat-lahat ng binayaran ko sa change oil, lube grease, change filters is 595. Alright guys, so bali inabot tayo ng 604.59 dollar, tapos minus $10, meron 10.56 oh. Yan. Para makapunta na tayo sa pick up. Thank you. Yup, till next time, till next time. Thank you. Alright guys, tara. Book na natin yun, tapos let's roll na tayo agad. Smooth na naman ang pakiramdam ko kay Cordapia. Smooth na naman. Na all smooth. Yes! Alright, patrasan natin. Turn right, then take the first left. Nandaan lang kasi baka mamaya makaros pa niya yung ano. Makaros niya yung tawag niyan. Yung inilagay na Chris doon wala rin.
Para make sure na ano, hindi siya sasabit. Ayan, ganyan. Tapos itaas ko sa bandaron, tras ko pa. Ayan, tapos angat. Papa-change oil din siya, oh. Okay, make sure na kumagat lahat. Alright, yan, kagat, sabay atras. Oh, yan, kita mo. Okay, so tag-taste. Oh, yan, kagat na. Siyempre, double check din natin. Okay. Alright guys, let's go. Alright guys, tara. Ito na tayo sa pick up natin. Alright guys, arriving in Red Cliff, Alberta na. Binigay na rin naman sa akin yung reload ko. At sabi ng dispatch, automatic pagdating mo, i-atras mo na agad sa door 40. Yan. Pagdating natin doon, atras na ako sa door 40. Red Cliff, 1 kilometer. Matagal na akong hindi nag-pick up sa ano namin ito guys, sa customer namin ito. Siguro may mga 6 months na siguro bago nung huli kong pick up dito. Magandang klima, +3. Pero sabi ni Walk Mrs. 3/4 miles. Turn right on Broadway Avenue, then take the first right. negative 27 to sa Winnipeg, sabi niya. Malamig road. Alright, Red Cliff. Yan yung malaking building na yan guys. Doon tayo pipick up. Ito. Door 40. Turn left on Broadway Avenue East. Ayun, bukas na bukas yung door 40. Atrasan natin agad-agad guys. Door 40 na yan. Ang oras ng pick up ko rito alas 4. Saktong-sakto. Kapag kamaludan nila tayo rito, makakapag-drive pa ako ng araw, hapon. Turn left on Broadway Avenue East.
Okay guys, turn on natin. After ko mabuksan, atras, tapos punta ako sa loob, sabihin ko naka atras na tayo dito sa door 40. Okay, so lagyan natin ito. There you go. Yan, tapos punta ako sa loob. Ayan guys, sablay. Pinaalis ako. Mamaya pa daw ako magbabak kasi late na late daw yung ano nila, yung loading nila. Behind daw sila, sabi nila sa akin eh. Ang gagawin daw, alisin ko muna yung truck ko daw, tsaka trailer, at ibalik ko dyan. Ang appointment ko rito alas 4 ng hapon, pero parang sabi niya dahil late kami, baka maluludan ka namin mga bandang alas 10 ng gabi, mga 10 to 12. Naku, patay na, gabi na tayo talaga magdadrive dito, kaya matutulog na ako maaga. Wala akong ibang gagawin. Alis muna ako rito, mag-ano muna ako, mag-park muna ako dun sa gilid nila. Balik na lang tayo yan mamaya. No choice, no choice. Ay nako, paktay tayo. Balik natin yan. Iman. Alright guys, tara, mag-park muna ako doon at magpahinga ako kasi sigurado magdadrive ako ng gabi nito. Night driving tayo ngayon guys, mula dito hanggang Regina, 5 hours driving pa, kaya kailangan kong i-save yung energy ko. Ayan guys, balik ko na lang ito mamaya mga bandang alas 4. Sabi niya pagkaraan ng alas 4, kasi alauna yung media pa lang eh, alauna yung media pa lang ang oras eh, maaga ako. 1:40 pa lang ng oras, maaga ako. Ayaw umalis na taga. Okay, alis daw siya, narangan niya yung parking area dyan. So ayan guys, papahinga ako at save natin ang energy natin para mamayang gabi night driving. No choice kasi ang delivery ko alas 7 bukas ng umaga eh. Hindi pwedeng hindi ako mag-drive ng gabi, yun din ang mahirap. Pati na yun, wala na tayong magagawa, pahinga lang ako ngayon. Pamisa-misa lang naman nangyayari. Guys, thank you for watching, mag-ingat kayo. Peace out guys, I love you all. Lakay Trucker.